Harvest time na naman. Pwede, Joe. Mag-inatras kami din muna, okay? Medyo panito, delikado view na. Tingnan. A few moments later. Magandang hapon mga ka-farmers. Andito na naman tayo ngayon. Mag-harvest na naman kami. May harvestin kami mga 1 hektarya yata yun. Doon sa kanilang bus bala. Po mga ka-farmers, andito na naman kami ngayon, oh. May harvest na naman kami. Boss, tandaan! Anong grupo yan, boss? Farmers. Yung sa Bilan? Yung napan, maglangit. Oh, sa Bilan. Yun, yung malupit namin ngaulir, si Dodong. So, dito kami ngayon mag-harvest. Hindi pa kami nagsisimula kasi nilagyan pa ito ng sako. Yan sila nung giging at saka bench ko. Nilagyan pa muna namin ng sako. Ito. Diyan kami dumadaan sa dagat, oh. Okay. Okay. Yung dalawa, inanap nila yung one, medyo malalim. Tagak! Oh, sige. Okay guys, mukhang maraming isda yata dito. Maraming prekanito yata dito ang binuhi. Oh, sabi nila guys, maglilibot muna kami mga ka-farmers. Kasi yung maraming langgam. Yun nga lang nga po pala, oh, yung may-ari. Tingnan natin.